Maglaluto na ako ng breakfast at may papakita ako sa inyo dito sa kusina namin. Sa wakas, bumili kami ng lutuhan. May double burner tayo ng propane. Meron din tayong dishes. Nag-upgrade na tayo dito sa kubo namin. Kaya luto muna tayo ng breakfast. Magkano pa yan? 60? Walang hotdog sa mga ibang tindahan, kaya dito na lang sa Alphamart. Binili ko na yung itlog sa tindahan at yung tender juicy dito sa Alphamart. Ayos. Hindi na rice cooker ang ginagamit natin, be. I-scramble lang natin itong itlog. Tapos hotdog, kunting tinapay. Masarap na. Ang paminta natin. May container na para madali. Tapos asin. Scramble lang natin to. Wow! The best. Sarap pag may lutuan, no? Madali lang. Madali lang pala. Mini tender juicy pala yung kinuha ko. Okay lang yan. I-steam muna natin ang tender juicy. Tapos mamaya pag medyo luto na, iprito natin para masarap. Ito na ang ating tender juicy. Iprito lang natin konti. Tapos, kain na. Ito ang ating almusal ngayon. Meron tayong hotdog, saging, itlog, tsaka tinapay, kape. Ito ang Milo ni Jax. Ayan, kain na. Masarap, Jax boy? Masarap. Masarap. Mainit. Egg jira, egg. Ala, para siyang ibon. Matamis na. Matamis ang sarap. Galing yan kila nanay. Mm. Sa puno nila, ha? Oo, ang sarap. Galing. Ano yan, Jira? Raining. It's raining. Sarap, ha?